Hi guys! Welcome po sa bagong video. Nandito po kami ngayon somewhere in... Ayan tayo, uncle? Somewhere in Alsad. Alsad. Somewhere in Alsad. Ayan. Kasama ko na naman si uncle. And of course, auntie. Kaming tatlo na naman. Kakain lang daw ng dinner. O, diba? Nananahimik ako sa bahay. Tapos, may nagyaya. Kakain daw kami ng dinner. Libre nila dito sa labas. So, sino ba naman tayo para humindi, di ba? Let's go! Si uncle, kasamsampo na nagapo Amerika, nauma dito yung Qatar, imbaga nang 3 minute na kanon. Oh, di ba? Nagtangke ni uncle, kung na 3 minute ako, so 3 minute na. Natakaya na kanon pa di Amerika. Oh. 3 of us. 3 of us. Oh, di ba? Pumanaw ti may isa, pumanaw na amin. Rod. Si Paul awanin. Paul, shout out nga pala. Aywing Gayam. Ibaga na kami shout out ko Gayam Suna. O shout out natin. Shout out po! Yan. Pahag na lang sa mga snow dyan. Sana all nakakahawak ng snow. O yan, shout out na kita all the way from Victoria, Canada. Regards din kay Sweetie Pie. And ano sabi mo ante? Shout out Regards ka na. to your wifey, beautiful wifey. And kasi padala ka ng snow. Snow. Kasi sila tati pa nagbiag mi dito, oh. Maglamag na. Ni uncle niyo, oh. Ngiti ko namot uncle kini Paul. One. God is good. God is good all the time. Amen. Oh, di ba? Subli di Amerika ni uncle. Nagdi mo nga nauma dito ini. Sana all pasubli-subli lang di Amerika. Ako nada nga maminsan. Be careful what you wish for. Yep. Oh, natati bagbaga na ni uncle. So nga tata. Subli manen. Na. Apay birthday ko naman ah. Birthday na rot. Kasi dugin ne, bamako man si taon. Bagpay na ante ni sana all. Tati papanami nga banda adya dat silaw-silaw na. Oh, we are here somewhere in Alsad. Pintas mo ti Alsad doon, 20 likod. Oh, sinumbangir ti apartments. Pintas, asumar kami dito ni Hotel Samut dato. Oh, nagkita flagpole da. Silaw-silaw na kasyay. Ali Park Hotel, wen. Asumar kami dito eh. Oh, social no, mangrabi kami agawis ta ka dito unog ti hotel. Oh. Tas. Ni damay kita pag-aayaman ti ko ah. Ni dadama pag-aayaman tayo itong itijay. Mabaling magayang ijay day. Tapan tayo dito. Ay, data gayam ni Yams. Di mo ganta yanda. We're here at Yams. So let's go inside. It's buffet.
na pero hindi mainit ang tubig sa here at Yams Catering. So, we're going to our next destination. Yan si Uncle. Thank you, Uncle. And Bakit still there. Si Bakit ang taya ngayon. So, taya din ako sa birthday ko. Sa March 18, ako naman ang taya. Of course, lagi na lang ako nililibre. Nakakahiya na. Oh. Bakit? Thank you. So, since nag-CR si Uncle, nandito muna kami sa lobby ni Auntie. So, papakita ko sa inyo guys ang lobby ng hotel na to, Lee Park Hotel. Mabango. And, ayan. Dun sa pinto na doon, yun yung may nagsusugal. Hindi magtungit. Daming susugal noon. Alam pala dito ng Braha, no? Braha. Yun, no? Hindi. Tungit lang. So yan po yung ganap sa gabing yan. Nag-dinner lang kaming tatlo. Maraming salamat guys sa panonood. Abangan po ang part 2. Bye!